Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa bagong araw na ibinigay ninyo sa amin. Salamat po na muli kaming nagising, may hininga, may pagkakataon na muling makasama kayo sa aming paglalakbay. Hindi aksidente na kami buhay pa ngayon. Ito ay patunay na may plano kayo, may layunin kayo, at may mabuting bagay kayong inihanda para sa amin ngayong araw. Panginoon, bago pa magsimula ang lahat ng aming gawain, bago pa kami magplano, bago pa kami lumabas ng bahay, humihinto muna kami saglit para ibigay sa inyo ang unang bahagi ng aming umaga. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, bago pa man magsimula ang lahat ng gawain ko ngayong araw, nais ko munang ituon ang aking puso at isip sa iyo. Ikaw ang tunay na dahilan kung bakit ako nabubuhay. Ikaw ang lakas ko, ang pag-asa ko, at ang ilaw sa aking daraanan. Salamat, Ama, sa iyong walang hanggang pagmamahal. Salamat dahil hindi mo ako sinusukat base sa aking pagkukulang, kundi minamahal mo ako ng buo at totoo. Salamat dahil kahit minsan nakakalimot ako sa iyo, hindi ka kailanman nakakalimot sa akin. Ang iyong mga kamay ay laging bukas upang ako ay tanggapin at yakapin. Salamat dahil sa bawat kahinaan ko, ikaw ang aking kalakasan. Sa bawat luha ko, ikaw ang aking kaaliwan. Sa bawat takot na dumarating, ikaw ang aking kapayapaan. Sa bawat tanong at pagdududa, ikaw ang nagbibigay ng sagot. Panginoon, inaamin ko na may mga araw na napapagod ako. May mga oras na parang ang bigat ng mundo ay pasan-pasan ko. May mga pagkakataon na parang wala ng direksyon at wala ng pag-asa. Ngunit sa lahat ng iyon, tinuturo mo sa akin na hindi ko kailangang kayanin mag-isa. Patawarin mo ako kung minsan inuuna ko ang sarili kong plano kaysa sa kalooban mo. Patawarin mo ako kung mas pinakikinggan ko ang boses ng takot kaysa sa boses mo. At patawarin mo ako kung may mga sandali na nakakalimutan kong ikaw ay sapat at tapat. Ngunit salamat, Ama, dahil may pangako kang malinaw sa iyong salita. Huwag kang matakot, huwag kang manghina, sapagkat ang Panginoon mismo ang mauuna sa iyo. Hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan. Deuteronomio 31:8. Panginoon, pinanghahawakan ko ang pangakong ito ngayon. Kahit hindi ko alam ang mangyayari bukas, alam kong nauuna ka na roon. Kahit hindi ko alam kung paano matatapos ang problema ko, alam kong may inihanda ka ng sagot. Tulungan mo akong huwag mawala ng tiwala. Tulungan mo akong huwag madala ng takot. Tulungan mo akong makita na ang kapangyarihan mo ay higit pa sa lahat ng bagyo na aking hinaharap. Ama, gaya ni Apostol Pablo na nakulong at napaligiran ng mga kaaway, ramdam ko rin minsan ang bigat ng laban sa buhay. May mga sitwasyon na parang wala ng kalaban-laban at may mga tao ring minsan hindi nakakaintindi sa akin. Pero gaya ng ginawa mo kay Pablo, ikaw rin ang tumatayo sa tabi ko. Salamat dahil hindi ka lang nagpadala ng tulong. Ikaw mismo ang bumababa upang samahan ako. At kung kasama kita, wala nang makakapigil sa akin. Ang bagyo ay maaaring patuloy na umihip, pero hindi ako matitinag dahil hawak mo ako. Panginoon, kapag ako ay natatakot, ikaw ang aking tapang. Kapag ako ay nanghihina, ikaw ang aking lakas. Kapag ako ay nalilito, ikaw ang aking karunungan. Kapag ako ay nag-iisa, ikaw ang aking kasama.
Turuan mo akong laging alalahanin na ang pananampalataya ay hindi pagkakaila sa problema, kundi pagtitiwala na mas malaki ang Diyos kaysa sa lahat ng problema. Pananampalataya ang pumipili na magtiwala sa iyo kahit hindi ko nakikita ang sagot. Banal na Espiritu, hinihiling ko na punuin mo ang aking puso ng bagong lakas. Sa oras na ako ay manghina, ikaw ang bumubuhat sa akin. Sa oras na ako ay mabigatan, ikaw ang nagbibigay ng kagaanan. Sa oras na puno ako ng kaba, ikaw ang bumabalot sa akin ng kapayapaan. Punuin mo ako ng kagalakan kahit sa gitna ng problema. Punuin mo ako ng pag-asa kahit sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan. Punuin mo ako ng lakas kahit sa oras ng aking kahinaan. Salamat Panginoon dahil ikaw ay Diyos na hindi nagbabago. Noon, ngayon at magpakailanman, ikaw ay tapat. Hindi ka nagkukulang, hindi ka nagkakamali, hindi ka umaatras. Salamat dahil ikaw ang Diyos na nagpapatawad. Ang lahat ng kasalanan ko ay nilinis ng iyong dugo sa krus. Salamat dahil ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa katawan, sa puso, at sa kaluluwa. Salamat dahil ikaw ang Diyos na nagliligtas mula sa kasalanan, sa kalungkutan, at sa kapahamakan. At ngayon, Ama, itinataas ko ang aking papuri sa iyo. Pinipili kong sambahin ka, hindi dahil sa pakiramdam ko, kundi dahil ikaw ay karapat-dapat. Sa oras ng kasaganaan, ikaw ang aking pinupuri. Sa oras ng kakulangan, ikaw pa rin ang aking pinupuri. Sa oras ng kagalakan, ikaw ang aking inaawitan. Sa oras ng kalungkutan, ikaw pa rin ang aking sinasamba. Panginoon, ikaw ang tubig na bumubusog sa aking uhaw na kaluluwa. Ikaw ang pahinga sa aking pagod na puso. Ikaw ang nagbibigay buhay sa aking espiritu. At sa presensya mo, tunay kong natatagpuan ang kapayapaan at kagalakan. Kaya't Ama, sa oras na ito ay buong puso kong ipinahahayag na ang tiwala ko ay nasa iyo lamang. Hindi ko hahayaang lamunin ako ng takot sapagkat alam kong mas makapangyarihan ang iyong presensya kaysa sa alinmang bagyo. Hindi ako mamumuhay sa pangamba dahil hawak ko ang katiyakang ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang, hindi nagkakamali at hindi lumilisan. Hindi ako magpapasakop sa mga boses ng pagdududa, sapagkat ang iyong salita, ang aking gabay, ang aking lakas, at ang aking sandigan sa lahat ng oras. Pinipili kong piliin ka sa bawat araw ng aking buhay. Pinipili kong umasa sa iyo sa lahat ng sitwasyon, sa oras ng tagumpay at sa panahon ng kabiguan, sa oras ng kasaganaan at sa oras ng kakulangan. Pinipili kong magpasalamat kahit sa gitna ng matitinding bagyo dahil alam kong ikaw ang aking kanlungan. Pinipili kong sumamba kahit sa gitna ng aking mga luha dahil ang iyong pag-ibig ang nagbibigay ng aliw at pag-asa. O Panginoon, ikaw ang aking lakas, ang aking ilaw, at ang aking tagumpay. At habang ako'y lumalakad sa araw-araw, pipiliin ko palaging manalig at magtiwala sa iyo. At ngayon, Ama, sa pagtatapos ng panalangin kong ito, buong puso kong ipinagkakatiwala sa iyo ang buong araw na ito. Ikaw ang mauna sa bawat desisyon na aking gagawin. Maliliit man o malalaki, ikaw ang maging gabay sa aking mga hakbang at huwag mo akong hayaang maligaw ng landas. Buksan mo ang mga pintuan na para sa akin at isara mo ang mga pintuang hindi naaayon sa iyong plano. Panginoon, ikaw ang aking tagapagtaguyod na hindi nagkukulang. Ikaw ang aking proteksyon laban sa lahat ng kapahamakan at ikaw ang aking tagumpay sa lahat ng laban.
Sa lahat ng ito, ikaw lamang ang aking aas at pagkakatiwalaan, hindi sa sarili kong lakas, hindi sa aking karunungan, kundi sa iyong katapatan at kapangyarihan. Salamat, Panginoong Hesus, sa iyong walang hanggang pag-ibig na hindi kumukupas. Salamat sa iyong kabutihan na palaging bago bawat umaga. Salamat sa iyong presensya na laging kasama ko sa oras ng kasiyahan at maging sa oras ng kalungkutan. Sa iyo ko natatagpuan ang kapayapaan, ang pag-asa at ang tunay na kagalakan. At sa iyong makapangyarihan at walang hanggang pangalan, ako ay ligtas, buo at pinagpala. Amen at Amen. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, inaamin namin na minsan naniniwala kami sa bulong ng kaaway. Sinasabi niya na, kinalimutan mo na kami, na hindi mo pinapansin ang aming panalangin o na masyado kang abala para sa amin. Pero tinatabunan namin ang lahat ng kasinungalingan na yon sa liwanag ng iyong salita. Ikaw ang Diyos na nagsabi sa Isaias 59:1, hindi maikli ang kamay ng Panginoon upang hindi siya makapagligtas, ni hindi bingi ang kanyang tainga upang hindi makarinig. Kaya ngayon, sa bawat luha na bumabagsak mula sa aming mga mata, sa bawat bulong na hindi marinig ng iba, sa bawat hinaing na nananatili lamang sa aming puso, pinapaalala mo sa amin na lahat ng ito ay dumarating sa iyong trono. Wala ni isa mang panalangin ang nawawala. Lahat ay naririnig mo. Lahat ay binibigyan mo ng pansin. Amang banal, salamat din sapagkat hindi lang pakikinig ang ginagawa mo, kundi ikaw mismo ang aming tagapag-ingat. Tulad ng sinabi sa Salmo 121, talata 4-5, hindi natutulog ni hindi iidlip ang nagbabantay sa Israel. Ang Panginoon ang iyong tagapag-ingat. Ang Panginoon ay lilim mo sa iyong kanan. Salamat dahil ikaw ang aming bantay araw at gabi. Ikaw ang nagbabantay sa aming pamilya, sa aming mga anak, sa aming kabuhayan, at sa aming kalusugan. Panginoon, patawarin mo kami kung minsan ay mas naniniwala kami sa aming sariling unawa kaysa sa iyong karunungan. Pero ngayong araw, itinatama namin ang aming puso ayon sa Kawikaan 3:5-6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling unawa. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong ginagawa at itutuwid niya ang iyong mga landas. O Diyos, turuan mo kaming huwag umasa sa aming limitadong pananaw sapagkat nakikita mo ang hindi namin nakikita. Sa harap ng mga hadlang, nakikita namin ang pader, pero ikaw nakikita mo ang daan. Sa aming kabiguan, nakikita namin ang wakas, pero ikaw nakikita mo ang kinabukasan. Kapag sinasabi ng aming puso na hindi namin kaya, ikaw ang nagsasabing, ako ang magbibigay ng kakayahan. Salamat, Ama, dahil may mga halimbawa kami sa iyong salita. Si Moises, na nagdahilan na hindi siya mahusay magsalita, ngunit ikaw mismo ang nagbigay sa kanya ng mga salita. Si Gideon, na tinuring ang sarili na pinakamahina, pero ikaw ang tumawag sa kanya na maging makapangyarihang mandirigma. Si David, na hindi pinansin ng kanyang pamilya, ngunit ikaw ang pumili sa kanya na maging hari. At si Pablo, na dating umuusig sa iglesia, pero ikaw ang nagbago ng kanyang puso at ginamit bilang dakilang apostol. Kung kaya mong gamitin sila, kaya mo ring gamitin ang bawat isa sa amin ngayon. Panginoon, dinideklara namin na ikaw ay gumagawa ng daan sa aming mga pamilya. Gumagawa ka ng daan sa aming mga relasyon, sa aming kabuhayan, at sa aming mga pangarap. Gumagawa ka ng daan kahit sa mga lugar na parang walang kasiguraduhan. Ikaw ang Diyos na naghahati ng dagat
ang Diyos na gumagawa ng ilog sa gitna ng disyerto, at ang Diyos na bumubuhay sa mga patay. Salamat po, sapagkat wala kang imposibleng sitwasyon. Amang mapagmahal, sa mga panahon ng pagsubok at kaguluhan, pinapaalala mo sa amin na Ikaw ang aming kublihan. Ikaw ang aming matibay na tore. Tulad ng sabi sa Salmo 9 talata 9. Ang Panginoon ay kanlungan ng mga naaapi, isang matibay na kublihan sa panahon ng kagipitan. Hindi lamang ikaw lugar ng pagtatago, kundi ikaw mismo ang aming proteksyon. Kapag dumarating ang bagyo ng buhay, ikaw ang aming sandigan. Kapag ang mundo ay puno ng takot, ikaw ang aming kapayapaan. Salamat po Diyos, sapagkat tapat ka sa bawat panahon. Ikaw ang parehong Diyos na nagligtas kay Daniel mula sa mga leon, na sumama kina Shadrach, Meshach at Abednego sa apoy. At ngayong araw na ito, ikaw ang parehong Diyos na kasama namin. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Kaya Ama, tinataas namin sa iyo ang lahat ng aming kinatatakutan, ang mga bukas na hindi namin alam, ang mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa eskwela, at maging sa aming kalusugan. Hinihiling namin na ikaw ang magbukas ng pinto, ikaw ang mag-alis ng balakid, at ikaw ang magbigay ng bagong pag-asa. Panginoon, tinatanggap namin ang iyong pangako sa Roma, 8 talata 38 hanggang 39. Sapagkat ako'y naniniwalang walang kamatayan, ni buhay, ni mga anghel o mga kapangyarihan, ni mga bagay na kasalukuyan o darating pa, ni anumang taas o lalim, ni ano pa mang nilalang, ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Salamat, dahil ang pag-ibig mo ay hindi nagbabago. Kapag iniwan kami ng tao, ikaw ay nananatili. Kapag bumitaw ang mga kaibigan, ikaw ay nananatiling tapat. Kapag kami ay iniwan ng lahat, ikaw ay hindi kailanman umaalis. Salamat o Diyos, sapagkat ang iyong presensya ay palaging kasama namin. Panginoon, hinihiling din namin na patatagin mo ang aming pananampalataya. Gawin mo kaming mga mananampalatayang hindi natitinag ng takot, kundi lumalakad ng may tapang bilang mga anak ng Diyos. Bigyan mo kami ng lakas na espiritual, katatagan sa katotohanan, at lakas ng loob na humarap sa anumang pagsubok. Nawa ang aming buhay ay maging patotoo ng katapangan, pananampalataya, at pagsunod. At Ama, habang kami ay binubuhusan mo ng iyong pag-ibig at aliw, gamitin mo rin kami para maging daluyan ng aliw sa iba. Tulad ng nakasulat sa 2 Korinto 1, talata 3 hanggang 4, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang Ama ng kahabagan at Diyos ng lahat ng kaaliwan, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating kapighatian, upang tayo na may makapagaliw sa mga nasa anumang kapighatian, sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin mula sa Diyos Panginoon. Hayaan mo na ang kapayapaang natanggap namin mula sa iyo ay maibahagi rin namin sa mga taong nangangailangan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Lord, we ask you, open our eyes. Buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita namin ang kagandahan ng inyong salita, ang hiwaga ng inyong plano, at ang liwanag ng inyong presensya. Tulad po ni Saul sa daan ng Damascus, inaamin namin na madalas akala namin tama ang aming ginagawa, pero sa totoo lang mali pala ang direksyon ng aming mga mata at ng aming puso. Minsan akala namin malinaw ang pananaw namin, pero bulag pala kami sa katotohanan. Kaya ngayon, Panginoon, gaya ng ginawa ninyo kay Pablo, hinihiling namin,
Alisin ninyo ang mga kaliskis na nakatakip sa aming paningin, mga kaliskis ng kasalanan, pride, galit, inggit at takot, para makita namin ang mundo ayon sa inyong paningin. Panginoon, inaamin po namin na wala kaming kakayahang buksan ang aming mga mata ng mag-isa. Tulad ni Pablo, nabulag siya sa loob ng 3 araw at walang makakagawa kundi kayo lamang. Ganoon din po kami ngayon. Kung wala ang inyong biyaya, mananatili kaming bulag sa katotohanan. Kaya't sa umagang ito, kami nagpapakumbaba. Lord, we surrender our vision, our perspective, and our understanding to you. Kung minsan, Panginoon, masyado kaming nakatingin sa problema. Mas nakikita namin ang bigat ng gastusin, ang sakit ng puso, ang kabiguan sa trabaho, o ang pagkukulang sa pamilya. Nakakalimutan namin na kayo ang Diyos na mas malaki kaysa sa lahat ng ito. Lord, buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita namin na sa likod ng bawat luha may umagang dumarating. Sa likod ng bawat sugat, may kagalingang inyong inihahanda. Panginoon, maraming tao ang tumitingin sa krus bilang kahinaan, bilang pagkatalo. Pero salamat dahil binuksan ninyo ang aming mata na makita na ang krus ay tagumpay, ang krus ay buhay, at ang krus ay kapangyarihan ng inyong pag-ibig. Sa tuwing kami nadadala ng takot, ipaalala ninyo po sa amin na ang krus ay tanda ng inyong katapatan. Sa tuwing kami ay nagkakamali, ipakita ninyo po sa amin na ang krus ay paanyaya ng kapatawaran. Sa tuwing kami nanghihina, ipakita ninyo na ang krus ay bukal ng lakas at bagong simula. Panginoon, buksan ninyo po ang aming mga mata para makita namin ang kasalanan kung ano talaga ito. Hindi maliit na bagay, hindi simpleng pagkakamali, kundi hadlang na humihiwalay sa amin mula sa inyo. Hayaan ninyong makita namin na ang tukso ay hindi kaaya-aya, kundi lason na unti-unting sumisira sa aming buhay. At higit sa lahat, ipakita ninyo sa amin na ang kabanalan ay hindi pabigat, kundi regalo ng kalayaan at tunay na kasiyahan. Lord, open our eyes to see that your plans are always better than our fears. Minsan nakikita lang namin ang panganib, pero hindi namin nakikita ang inyong proteksyon. Minsan nakikita lang namin ang kabiguan, pero hindi namin nakikita ang inyong mas magandang kapalit. Kaya't ngayon, baguhin ninyo po ang aming isip at puso. Huwag naming hayaan na ang aming emosyon o opinyon ng iba ang magdikta kung paano kami tumingin sa aming sitwasyon. Sa halip, turuan ninyo po kami na makita ang lahat sa lente ng inyong salita. Panginoon, buksan ninyo rin ang aming mga mata para makita namin ang aming sarili ayon sa inyong paningin. Hindi bilang talunan, kundi bilang tinubos ng dugo ni Kristo. Hindi bilang walang silbi, kundi bilang anak ng Diyos na may halaga. Hindi bilang alipin ng nakaraan, kundi bilang malaya sa kapatawaran. Lord, help us to reject the lies of the enemy na nagsasabing kami hindi mahalaga, hindi sapat, o hindi mapapatawad. Hayaan ninyo po na makita namin ang aming tunay na identity, redeemed, chosen, forgiven, and deeply loved. Panginoon, open our eyes to see the hurting people around us. Minsan abala kami sa aming sariling problema, kaya't hindi na namin napapansin ang mga taong nasasaktan, nagugutom, o umiiyak sa tabi namin. Huwag niyo pong hayaang dumaan lang kami sa buhay na walang malasakit. Bigyan ninyo po kami ng paningin na puno ng habag, na makita ang kapatid na nangangailangan ng tulong, ang kaibigan na nangangailangan ng kausap, o ang estrangherong nangangailangan ng pag-asa. Lord,
Buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita namin ang mga panlilinlang ng kaaway. Tulad ng sabi ng inyong salita, si Satanas ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Kaya't bigyan ninyo po kami ng wisdom at discernment para hindi kami mabiktima ng magagandang salita, pero puno pala ng kasinungalingan. Tulungan ninyo kaming kumapit sa belt of truth, sa shield of faith, at sa sword of the Spirit para hindi manalo ang kaaway sa aming buhay. Panginoon, turuan ninyo po kaming tumingin hindi lamang sa mga bagay na panandalian, kundi sa mga bagay na walang hanggan. Your word says in 2 Corinthians 4 verse 18, "We fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. For what is seen is temporary, but what is unseen is eternal." Kaya Lord, alisin ninyo ang aming pagkahumaling sa panandaliang aliw at pansamantalang tagumpay. Iangat ninyo ang aming paningin patungo sa inyong walang hanggang kaharian. Lord, kahit mahaba ang gabi ng pagsubok, buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita ang umaga ng pag-asa. Kahit parang walang kasagutan ang aming panalangin, tulungan ninyo kaming makita na kayo'y kumikilos pa rin sa likod ng lahat. Kahit may luha, turuan ninyo kaming makita na ang luha ay binabago ninyo upang maging butil ng pananampalataya. Panginoon, sa bawat araw na darating, huwag niyo pong hayaang bumalik muli ang kaliskis sa aming mga mata. Ipaalala ninyo sa amin na ang tunay na pananampalataya ay hindi lang basta nakikita, kundi isinasa buhay. Turuan ninyo po kami na lumakad hindi lamang sa liwanag ng aming paningin, kundi sa liwanag ng inyong presensya. At ngayon, Panginoon, muli naming inuulit ang aming panalangin. Lord, open our eyes. Buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita namin ang kagandahan ng inyong salita. Buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita namin ang inyong kamay sa bawat detalye ng aming buhay. Buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita namin ang halaga ng krus at ng ebanghelyo. Buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita namin ang mga taong nangangailangan ng inyong pagmamahal. At higit sa lahat, buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita namin kayo kung sino kayo talaga at kung gaano ninyo kami kamahal. Ama naming Diyos, salamat po sa panibagong umaga, sa panibagong biyaya at sa panibagong paningin. Hayaan niyo pong ang araw na ito ay maging patunay na kami binigyan ninyo ng bagong mata. Mata ng pananampalataya, mata ng pag-asa, at mata ng pagmamahal. Sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo, kami nananalangin. Amen at Amen. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Lord, salamat po sa bagong araw na binigay mo. Salamat dahil may panibagong pagkakataon na naman ako upang lumapit sa iyo, magtiwala sa iyo, at matuto mula sa iyo. Panginoon, aminado ako na hindi madali ang paglago sa pananampalataya. Minsan gusto ko na lang manatili sa komportableng estado, doon kung saan walang challenge, walang pruning, at walang tukso. Pero alam ko, Lord, na hindi yun ang plano mo para sa akin. Ang plano mo ay lumago ako, maging matatag, at maging kagaya ni Kristo sa aking isip, salita, at gawa. Tulungan mo ako, Lord, na huwag maging kampante. Huwag mong hayaan na manatili ako sa spiritual infancy. Katulad ng sabi sa iyong salita sa 1 Pedro 2:2-3, turuan mo akong maghangad ng purong gatas ng iyong salita. Katulad ng sanggol na laging naghahanap ng gatas, sana ganoon din ang gutom ng puso ko para sa Biblia.
sapagkat alam ko, Panginoon, na kung wala ang iyong salita, manghihina ako. Kung wala ang iyong salita, madali akong bumigay sa tukso. Kung wala ang iyong salita, hindi ako makakatayo sa oras ng pagsubok. Lord Jesus, gaya ng sabi mo sa Mateo 4:4, hindi lang tinapay ang nagbibigay buhay, kundi bawat salita na nanggagaling sa bibig ng Diyos. Oo nga, Panginoon, pwedeng busog ang katawan ko, pero kung gutom ang kaluluwa ko, mahina ako. Kaya't sa araw-araw, turuan mo akong unahin ang pagpapakain ng aking espiritu bago ang kahit ano paman. At gaya ng sabi sa 2 Pedro 3:18, tinawag mo kami hindi lang para lumago sa kaalaman, kundi pati sa biyaya. Panginoon, gusto kong matuto lumakad sa iyong biyaya araw-araw. Gusto kong matutong magpatawad kahit mahirap. Gusto kong magmahal kahit ako'y tinatanggihan. Gusto kong maging mabait kahit wala akong nakukuha pabalik. Gusto kong matutong magpakumbaba gaya mo, na kahit ikaw ay hari ng mga hari, naglingkod ka pa rin. Salamat, Lord, sa biyaya na laging bago bawat umaga. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nadadapa, nariyan ang iyong grasya para itayo ako muli. Salamat dahil kahit hindi ako karapat-dapat, pinili mo pa rin akong mahalin. Panginoon, hayaan mong ang grasya mong ito ang magtulak sa akin para magmahal din ng iba. Ngunit Lord, ayaw ko rin manatiling ignorante. Sinabi mo sa Hosea na ang iyong bayan ay nasisira dahil sa kakulangan ng kaalaman. Kaya't hiling ko, Ama, bigyan mo ako ng hunger para sa tamang kaalaman. Hindi lang basta head knowledge, kundi buhay na katotohanan na magbibigay lakas sa aking puso. Tulungan mo akong maunawaan ang mga pangako mo sa akin. Tulungan mo akong maging pamilyar sa kapangyarihan ng panalangin. Tulungan mo akong magtiwala sa paggabay ng Holy Spirit. Tulungan mo akong maging aware sa reality ng spiritual battle. Bigyan mo ako ng wisdom para makilala ko ang kasinungalingan ng mundo at makapili ng katotohanan. Bigyan mo ako ng discernment para makaiwas sa tukso at bigyan mo ako ng tapang para manindigan sa tama kahit mahirap. Panginoon, ayaw kong lumagulang sa kaalaman pero walang biyaya. At ayaw ko rin lumagulang sa biyaya pero kulang sa kaalaman. Pareho kong kailangan ng dalawa. Kailangan ko ang grasya mo para magmahal at kailangan ko ang kaalaman mo para mamuhay ng tama. Tulungan mo akong maging balanced Christian, maawain pero matalino, mapagmahal pero may prinsipyo, mabait pero matatag. Panginoon, naiintindihan ko rin na ang paglago ay hindi instant. Hindi ito parang magic na bukas, mature Christian na ako. Tulad ng puno, dahan-dahan, unti-unti, at minsan masakit ang paglago. At gaya ng puno, kailangan ding magdaan sa pruning. Lord, kung kailangan mo alisin ang mga bagay na nakakasama sa akin, masamang ugali, maling relasyon, o mga habits na pumipigil sa akin, handa akong sumunod kahit masakit. Alam ko, Lord, na kung pinuprune mo ako, ibig sabihin mahal mo ako at gusto mo akong magbunga pa ng higit. Kaya't turuan mo akong huwag magreklamo kapag dumaraan sa pruning season. Sa halip, turuan mo akong magtiwala na may mas maganda kang hinahanda para sa akin. At higit sa lahat, Panginoon, alam ko na ang tunay na maturity ay hindi na susukat sa dami ng taon sa simbahan o dami ng verses na kabisado. Ang maturity ay nakikita sa pagbabago ng buhay. Nakikita ito kapag lumalambot ang puso ko, kapag humahaba ang pasensya ko, kapag lumalawak ang pag-ibig ko, at kapag hindi na matitinag ang tiwala ko sa iyo. Lord, gaya ng sabi sa Roma 12:2,
Huwag mong hayaan na makonform ako sa pattern ng mundong ito. Sa halip, baguhin mo ako mula sa loob. Renew my mind, Panginoon. Palitan mo ang worldly thinking ko ng godly wisdom. Palitan mo ang doubt ko ng faith. Palitan mo ang galit ko ng kapatawaran. Palitan mo ang pride ko ng humility. Panginoon, hayaan mo na sa bawat season ng buhay ko, lalo akong lumalago. Kapag dumadaan ako sa pagsubok, turuan mo akong magtiwala. Kapag dumadaan ako sa pain, ipaalala mo na may purpose ito. Kapag dumaraan ako sa delay, bigyan mo ako ng pasensya. Kapag ako ay nadidismaya, palakasin mo ang loob ko. Lord, hindi ko rin kayang mag-isa ang lahat ng ito. Holy Spirit, kailangan kita. Ikaw ang aking guro, aking comforter, at aking tagapagpayo. Punuin mo ako ng presensya mo araw-araw. Bigyan mo ako ng conviction kapag ako ay nagkakamali. Palakasin mo ako kapag ako'y nanghihina. Turuan mo akong maglakad sa kabanalan, hindi sa sariling lakas, kundi sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Lord, turuan mo akong maging disiplinado. Bigyan mo ako ng hunger para basahin ang Biblia araw-araw. Kahit busy ako, kahit pagod ako. Bigyan mo ako ng apoy para manalangin ng tapat, hindi lang tuwing may problema, kundi araw-araw. Huwag mong hayaan na lumamig ang pananampalataya ko. Huwag mong hayaan na makontento ako sa mababaw na relasyon sa iyo. Sa halip, bigyan mo ako ng desire para sa mas malalim na intimacy at mas masunuring puso. Panginoon, palakasin mo ako para patuloy na tumakbo sa takbuhin ng pananampalataya. Tulungan mo akong alisin ang mga kasalanang pumipigil sa akin. Turuan mo akong buhati ng aking krus araw-araw at sundan ka ng buong puso. At habang ako ay lumalago, Lord, baguhin mo ang aking karakter. Turuan mo akong magpatawad ng mabilis. Turuan mo akong magmahal ng walang kondisyon. Turuan mo akong magpakita ng kabaitan kahit hindi ako nauunawaan at magpakita ng awa kahit sa mga taong nakasakit sa akin. Lord, hugisin mo ako araw-araw ayon sa larawan ni Kristo. Punuin mo ako ng pag-ibig mo para ito ang dumaloy sa buhay ko. Baguhin mo ang isip ko, linisin mo ang puso ko, at gawin mong malinaw ang motibo ko. Salamat, Panginoon, dahil kahit mahirap ang paglago, faithful ka na tatapusin ang mabuting gawa na sinimulan mo sa akin. Salamat dahil alam kong hindi mo ako iiwan. Salamat dahil sa iyo kaya kong magbago. Sa iyo kaya kong lumago. Sa iyo kaya kong maging bunga na magbibigay luwalhati sa pangalan mo. At ngayon, Panginoon, buong puso kong idinadalangin. Lord, help me grow into who you've called me to be. Tulungan mo akong maging Kristiyanong hindi lang marunong magsalita ng faith, kundi namumuhay ng may pananampalataya. Tulungan mo akong maging Kristiyanong hindi lang umaaten ng simbahan, kundi nababago araw-araw sa presensya mo. Tulungan mo akong maging Kristiyanong nagdadala ng ilaw sa dilim, nagbabahagi ng pag-asa sa mga nawawalan, at nagiging pagpapala sa lahat ng makakasama ko. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, sinusubukan kong labanan ng buhay gamit lang ang sarili kong lakas, pero paulit-ulit mo akong tinuturuan na hindi ko ito kakayanin mag-isa. Salamat dahil sa bawat pagkatalo ko, doon ko nakikita ang katapatan mo. Sa bawat kahinaan ko, doon ko natutuklasan ang iyong kalakasan. At sa bawat luha ko, doon ko nararamdaman ang iyong pagyakap. Kaya ngayon, gaya ni Moses sa bundok, itataas ko ang aking mga kamay bilang tanda ng pagsuko. Lord, hindi ako sapat. Hindi ko alam ang lahat.
Hindi ko kontrolado ang mga sitwasyon, pero naniniwala ako, Ikaw ang Diyos na laging sapat. Sa'yo ako kumukuha ng lakas, sa'yo ako kumakapit ng pag-asa, at sa'yo ko iniaalay ang lahat ng laban na nasa harapan ko. Tulungan mo akong maalala na hindi ang sariling talino, diskarte, o lakas ang magdadala ng tagumpay. Katulad ng nangyari sa Israel, ang totoong tagumpay ay nangyayari kapag nakatuon ang puso ko sa iyo. Kaya ngayon, bago pa man magsimula ang mga laban sa araw na ito, inuuna na kitang sambahin at papurihan, sapagkat naniniwala ako na kapag ikaw ang nauna, lahat ay susunod. Panginoon, kung minsan, parang si Moses din ako, napapagod. Nagsisimula akong manalangin ng may sigla, pero habang tumatagal, nanghihina ako. Ang mga kamay kong nakataas, bumababa. Ang mga salitang puno ng pananampalataya, napapalitan ng pagdududa. Ang apoy ng pagsamba, minsan ay tila nagiging abo. Pero salamat Lord, dahil hindi mo ako hinahayaang mag-isa. Katulad ng pagdala mo kina Aaron at Hur para alalayan si Moses, pinapadala mo rin sa akin ang mga tao, mga kaibigan, kapamilya, kapwa mananampalataya, para ipaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. Salamat sa mga taong nagdarasal para sa akin kahit hindi ko alam. Salamat sa mga nag-aabot ng encouraging words, sa mga humahawak ng kamay ko sa gitna ng iyak, at sa mga nagiging sandalan ko kapag ako'y mahina. At higit sa lahat, salamat sa Espiritu Santo na siyang tunay na umaalalay. Kapag ubos na ako, ikaw ang nagbibigay ng bagong hininga. Kapag ang puso ko ay puno ng bigat, ikaw ang nagpapaluwag nito. Kaya ngayong umaga, sinasabi ko, Holy Spirit, punuin mo ako muli. Palakasin mo ako. Itaas mo ako, Lord. Maraming laban ang kaharap ko ngayon. May mga bills na kailangang bayaran. May mga desisyon na hindi ko alam kung paano gagawin. May mga problema sa pamilya. May mga sakit na hindi ko maintindihan. May mga panalangin na hanggang ngayon ay tila walang sagot. Minsan, Lord, naiiyak na lang ako sa bigat ng lahat. Pero kahit hindi malinaw sa akin, alam kong malinaw ito sa iyo. Kahit hindi ko kontrolado ang sitwasyon, alam kong hawak mo ang lahat. Kaya pipiliin kong sumamba. Pipiliin kong magtiwala. Pipiliin kong itaas ang aking mga kamay kahit nanginginig na ito sa pagod. Sapagkat ang pagsamba ko, Lord, ay hindi nakabase sa sitwasyon. Ang pagsamba ko ay nakabase sa katotohanan na ikaw ay Diyos, ikaw ay mabuti, at ikaw ay tapat magpakailanman. Panginoon, minsan gusto kong lumaban kagaya ng iba. Gusto kong kontrolin ang lahat. Gusto kong solusyonan lahat agad. Pero tinuturuan mo akong umakyat ng bundok gaya ni Moses. Hindi para takasan ng laban, kundi para ipakita na iba ang paraan ng mga anak ng Diyos. Hindi espada, hindi galit, hindi sariling diskarte, kundi pagsamba, tiwala at pananalig. Lord, turuan mo akong piliin ang bundok ng pagsamba kaysa sa kapatagan ng sariling lakas. Turuan mo akong piliin ang magtaas ng kamay kaysa magtaas ng boses sa galit. Turuan mo akong piliin ang lumuhod sa panalangin kaysa pilitin ang mga bagay na hindi ko naman hawak. Diyos, salamat dahil tinatanggap mo ang pagsamba ko kahit hindi ito perpekto, kahit may halong pagod, may halong tanong, at may halong iyak. Ikaw pa rin ang tinatanggap mo, sapagkat para sa iyo, hindi sa ganda ng boses o haba ng panalangin sinusukat ang pagsamba, kundi sa katapatan ng puso. Ngayon, Lord, sinasabi ko, kahit hindi ko naiintindihan, magtitiwala pa rin ako. Kahit may sakit sa puso, pupurihin pa rin kita.
Kahit hindi ko alam kung kailan darating ang sagot, patuloy kong itataas ang iyong pangalan. Lord, baka may nanonood o nakikinig ngayon na kagaya ko, napapagod, nawawalan ng lakas, parang susuko na. Dalangin ko, abutin mo siya ngayon. Palibutan mo siya ng iyong kapayapaan. Ipaalala mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. At higit sa lahat, punuin mo siya ng tapang at lakas na galing sa iyo. Kung kami man ay nasa bundok ng tagumpay o nasa lambak ng pagsubok, ikaw pa rin ang aming pupurihin. Sapagkat alam namin, Lord, hindi mo kami iiwan. Ang laban ay hindi amin, kundi iyo. At dahil ikaw ay Diyos na hindi kailanman natatalo, siguradong may tagumpay kaming makakamtan. Panginoon, maraming Pilipino ngayon ang dumadaan sa mabibigat na laban. Mga magulang na nagtatrabaho abroad para lang may maipadala sa pamilya. Mga kabataang nag-aaral kahit kulang ang pera pambayad ng tuition. Mga manggagawang pagod araw-araw pero hindi sapat ang sahod. Mga nanay na nag-aalaga ng anak na may sakit. Mga tatay na naghahanap ng trabaho. Mga estudyanteng naliligaw ng landas. Lord, abutin mo po silang lahat. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban dahil ikaw ay Diyos na sumasama at nagtatagumpay para sa kanila. Lord, naway maging liwanag ka sa gitna ng kadiliman ng aming bayan. Sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang kapayapaan. Sa gitna ng kahirapan, ikaw ang tagapagkaloob. Sa gitna ng kawalan ng hustisya, ikaw ang katuwiran. Sa gitna ng pagkakawatak-watak, ikaw ang nagbubuklod. Naway makita ka ng bawat Pilipino bilang tanging pag-asa. Lord, gawin mo akong tao ng pagsamba. Naway sa tuwing may laban, una kong reaksyon ay hindi takot, kundi pananalangin. Hindi pagdududa, kundi pagsamba. Naway ang puso ko ay manatiling nakatuon sa iyo at ang aking mga kamay ay palaging nakataas bilang tanda ng pagtitiwala. At kung sakaling mapagod akong muli, paalalahanin mo ako na hindi ko kailangang mag-isa, na andyan ang komunidad ng mga mananampalataya at higit sa lahat, andyan ka para magbigay ng bagong lakas. Panginoon, inaangkin ko ang kapayapaan mo. Inaangkin ko ang tagumpay na galing sa iyo. Inaangkin ko ang biyaya at kalakasan na sapat para sa bawat araw. At higit sa lahat, inaangkin ko ang katotohanan na mahal mo ako at iyon ang pinakamalaking dahilan para patuloy akong sumamba. Kaya ngayon, sa umagang ito, buong puso kong sinasabi, Lord, Ikaw ang Diyos ng aking laban. Ikaw ang Diyos ng aking pamilya. Ikaw ang Diyos ng aking kinabukasan. Ikaw ang Diyos ng aking buong buhay. Salamat dahil hindi mo ako iniiwan. Salamat dahil tapat ka. Salamat dahil sa bawat taas ng kamay at bawat bugso ng papuri, kumikilos ang langit. Salamat sa mga panalangin na sinasagot mo at salamat din sa mga panalangin na hindi pa sinasagot dahil alam mo ang tamang oras. Salamat sa mga pintong binubuksan mo at salamat din sa mga pintong isinara mo dahil alam mo ang hindi makakabuti sa akin. Lord Jesus, Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan kahit sa gitna ng bagyo. Kahit na ang paligid ay puno ng kaguluhan, Ikaw ay nananatiling tapat. Tulad ng sinabi sa Isaiah 26 verse 3, Ikaw ang mag-iingat sa kanya sa lubos na kapayapaan sapagkat ang kanyang pag-iisip ay nakatuon sa iyo dahil siya'y nagtitiwala sa iyo. Kaya ngayon, Lord, itinutuon ko ang isip ko sa iyo, hindi sa problema, hindi sa takot, hindi sa kawalan ng kasiguraduhan, kundi sa iyo lamang. Panginoon,
Tinatanggap ko ang kapayapaan na ipinangako mo sa John 14 verse 27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito gaya ng ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong puso at huwag kayong matakot. Salamat dahil ang kapayapaan mo ay hindi tulad ng alok ng mundo. Ang alok ng mundo ay pansamantala at madaling mawala. Pero ang kapayapaan mo ay matibay, totoo, at higit pa sa aming pag-unawa. Lord, sa bawat araw, maraming boses ang bumubulong ng takot, pagdududa, at kawalan ng pag-asa. Minsan, tila ang kaaway ay patuloy na sumusubok na wasakin ang aming isip at puso. Pero nagpapasalamat po ako dahil binigyan mo kami ng armor of God. Tulad ng nakasulat sa Ephesians 6 verse 15, tinawag ang sapatos ng ebanghelyo ng kapayapaan. Panginoon, suotan mo po ako ng iyong sapatos ng kapayapaan. Naway bawat hakbang ko ay maging matatag, hindi matitinag, at nakasentro sa iyong presensya. Panginoon, dinadala ko sa iyo ang lahat ng bigat ng aking puso. Ang mga alalahanin sa pamilya, trabaho, kinabukasan, at mga bagay na hindi ko kontrolado, lahat ng ito'y inilalapit ko sa iyo. Tulungan mo akong magtiwala na ikaw ang may hawak ng lahat. Lord, kapag dumarating ang mga gabi na mahirap matulog dahil sa dami ng iniisip, tulungan mo akong maalala na ang iyong kapayapaan ang aking unan, ang iyong presensya ang aking kanlungan. Ama, salamat po sa iyong salita sa Psalm 29 na talata, 11. Ang Panginoon ay nagbibigay ng lakas sa kanyang bayan. Ang Panginoon ay nagbibless sa kanyang bayan ng kapayapaan. Oo Lord, hindi namin kailangang pagsikapan ng kapayapaan. Hindi namin ito kailangang bilhin o paghirapan. Ito ay regalo mo. At ngayong oras na ito, tinatanggap ko ang regalo ng iyong kapayapaan. Lord Jesus, ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan na nagpapatahimik sa aming isip. Kapag dumadaloy ang anxiety, ang kapayapaan mo ang bumubulong ng katotohanan. Kapag sumasagi ang pag-aalinlangan, ang kapayapaan mo ang nagpapaalala na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Kapag may tensyon sa pamilya o relasyon, ang kapayapaan mo ang nagdadala ng pagkakasundo. Kapag hindi malinaw ang bukas, ang kapayapaan mo ang nagbibigay ng tiwala na hawak mo ang aming hinaharap. Diyos na mapagmahal, salamat po dahil sa gitna ng aming mga kahinaan, ang iyong lakas ang nagiging aming lakas. Tulad ng nakasaad sa 2 Corinthians 4 verse 8 to 10. Kahit kami ay napipiga ng mga problema, hindi kami nadudurog. Kahit nalilito, hindi kami nawawalan ng pag-asa. Kahit inuusig, hindi kami pinapabayaan. Kahit nadadapa, hindi kami tuluyang nawawasak. Sapagkat ang buhay ni Jesus ay nakikita sa amin kahit sa gitna ng aming paghihirap. Lord, bigyan mo po kami ng puso na marunong magpasalamat kahit sa mahirap na sitwasyon. Turuan mo kaming makita ang iyong kamay kahit sa gitna ng problema. At higit sa lahat, turuan mo kaming manatiling nakatayo sa iyong mga pangako. Kapag lumalakas ang bagyo, ikaw ang aming kublihan. Kapag dumidilim ang paligid, ikaw ang aming liwanag. At kapag ang puso ay tila nadudurog, ikaw ang bumubuo muli sa amin. Panginoon, tanggalin mo po sa aming buhay ang lahat ng bagay na kumakain sa aming kapayapaan. Ang mga maling iniisip, ang mga kasinungalingan ng kaaway, ang mga distraction ng mundo, alisin mo lahat ng yon. Palitan mo ng iyong presensya, ng iyong katotohanan at ng iyong kapangyarihan. Lord,
Ibuhos mo ang iyong kapayapaan sa aming pamilya. Naway maramdaman ng bawat isa ang iyong yakap at ang iyong pag-iingat. Dalhin mo ang kapayapaan sa bawat relasyon, sa mag-asawa, sa magulang at anak, sa magkakapatid, at sa mga taong may hindi pagkakaunawaan. Naway ang iyong kapayapaan ang maging tulay ng pagkakasundo at pagmamahalan. Ama, sa aming mga tahanan, punuin mo ng kapayapaan ang bawat sulok. Sa bawat pagtulog, ikaw ang maging tagapangalaga. Sa bawat pagbangon, ikaw ang maging lakas. At sa bawat laban ng buhay, ikaw ang maging aming sigurado at matibay na sandigan. Lord, salamat po dahil hindi mo kami pinapabayaan. Salamat dahil lagi kang naroroon kahit hindi namin ramdam minsan. Salamat dahil kahit dumating ang bagyo, ikaw ang aming anchor. Kaya ngayon, Lord, pinipili naming isuko sa iyo ang lahat. Pinipili naming magtiwala, hindi mag-alala. Pinipili naming manampalataya, hindi magduda. Jesus, Prince of Peace, punuin mo ang aming puso ng kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Kapayapaan na hindi kayang agawin ng mundo. Kapayapaan na hindi kayang basagin ng problema. Kapayapaan na hindi nakadepende sa sitwasyon, kundi nakaugat sa iyong presensya. At sa lahat ng ito, Lord, ikaw ang pinupuri at pinasasalamatan. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Naway araw-araw ay patuloy naming maranasan ang kapangyarihan ng iyong presensya. At sa bawat hamon ng buhay ay manatili kaming matibay, mapayapa at puno ng pag-asa. Ituro mo rin po sa amin, Panginoon, na maging daluyan ng iyong kapayapaan sa ibang tao. Gamitin mo ang aming mga salita upang magbigay ng aliw, ang aming mga kamay upang maghatid ng tulong, at ang aming mga buhay bilang patotoo na si Kristo ang aming kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Prince of Peace, kami nananalangin. Amen at Amen. Pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos. Ama, ikaw ang Diyos ng himala. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon, at magpakailanman. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, at ngayon, ikaw rin ang aming Diyos. Ikaw ang gumawa ng langit at lupa, ang humawak sa mga bituin, at naglagay ng araw at buwan sa kanilang tamang lugar. Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng iyong kadakilaan at walang hanggang kapangyarihan. Kaya't ngayon, Panginoon, sa oras na ito, kinikilala namin na wala kaming magagawa kung wala ka. Kinikilala namin na lahat ng pagpapala at lahat ng tunay na restoration ay nagmumula lamang sa iyo. Pag-amin ng paghihirap at pagkawala. Panginoon, amin pong inaamin na may mga panahon sa aming buhay na kami ay nawalan. Nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng pagkakataon, nawalan ng kalusugan, nawalan ng direksyon, at minsan nawalan din ng pag-asa. May mga gabi na kami umiiyak sa iyo. Hindi namin alam kung paano kami babangon kinabukasan. May mga oras na parang walang liwanag sa dulo ng aming tinatahak na landas. Ngunit ngayon, Panginoon, kami ay lalapit sa iyo dahil alam namin na ikaw ang Diyos na muling magbabalik at mag-aayos ng lahat ng nasira sa aming buhay. Paggunita sa mga kwento ng restoration sa Biblia. Panginoon, inaalala namin ang buhay ni Job. Siya po ay nawalan ng lahat, pamilya, yaman, kalusugan at respeto mula sa kanyang mga kaibigan. Ngunit kahit sa matinding sakit at kawalan, hindi siya tumalikod sa iyo. At sa iyong tamang panahon, hindi mo lang ibinalik ang kanyang mga nawala, kundi dinoble mo pa ang lahat ng pagpapala niya. Panginoon,
Tulad ni Job, nais din naming magtiwala kahit hindi namin maintindihan ang lahat ng nangyayari. Nais naming maghintay sa iyong panahon dahil alam namin na kapag ikaw ang nag-restore, masigit pa sa inaasahan ang ibinibigay mo. Inaalala din namin, Panginoon, ang kwento ng lalaking lumpo sa pintuan ng templo sa Aklat ng Mga Gawa. Araw-araw siyang nakaupo doon, umaasa lang sa limos. Ngunit isang araw, sa pamamagitan ni Pedro at Juan, sinabi sa kanya, "Pilak at ginto ay wala ako, ngunit ang nasa akin ay ibinibigay ko sa iyo. Sa pangalan ni Hesukristo, tumayo ka at lumakad." At sa isang iglap, hindi lang siya nakalakad. Siya'y tumalon, tumakbo, at nagpuri sa iyo. Panginoon, nais din naming maranasan ang ganoong klaseng restoration. Iyong biglaan, kumpleto, at nakakapagbago ng buong buhay. Paglapit sa Diyos para sa personal na restoration. Panginoon, lumalapit po kami ngayon, dala ang bawat sugat ng aming puso. Kung may bahagi sa aming puso na puno ng lungkot at pangungulila, ikaw po ang magpuno at magpagaling. Kung may bahagi sa aming isipan na laging puno ng takot at pag-aalala, ikaw po ang magbigay ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kung may sakit sa aming katawan, hinihiling po namin ang iyong kagalingan sapagkat ikaw si Jehovah Rapha, ang Diyos na nagpapagaling. Kung may mga relasyon na nasira, sa pamilya, sa mag-asawa, o sa pagkakaibigan, hinihiling po namin na ikaw ang magbigay ng bagong simula, puno ng pag-ibig, pagpapatawad, at pangunawa. Pagpapahayag ng pananampalataya sa mga pangako ng Diyos. Panginoon, hawak po namin ang iyong mga pangako sa iyong salita. Sinabi mo sa Psalm 51 verse 12, "Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng aking kaligtasan at panatilihin mo ako sa pamamagitan ng isang pusong handang sumunod sa iyo." Hinihiling namin ngayon, Panginoon, na ibalik mo ang galak na minsang nawala sa aming puso dahil sa mga pagsubok. Sinabi mo rin sa Isaiah 58 verse 11, "Patuloy kang papatnubayan ng Panginoon at bubusugin niya ang iyong kaluluwa sa mga tuyong lugar at palalakasin ang iyong mga buto. Ikaw ay magiging parang isang harding na tutubigan at parang bukal ng tubig na hindi nauubos. Panginoon, gawin mo kaming parang harding laging sariwa at buhay sa iyong presensya." Panalangin para sa pamilya at relasyon. Panginoon, itinataas po namin sa iyo ang aming pamilya. Kung may mga hindi pagkakaunawan, pagalingin mo po ito. Kung may mga nasaktan dahil sa aming mga salita o gawa, tulungan mo kaming magpatawad at humingi ng kapatawaran. Ibalik mo po ang pagmamahalan, pagrespeto at pagkakaisa sa aming tahanan. Panginoon, para sa mga mag-asawang nahihirapan, naway ibalik mo ang apoy ng pag-ibig at ang pundasyon ng tiwala. Tulungan mo kaming lahat na maging mas mapagpakumbaba, mas maunawain, at mas mapagmahal. Panalangin para sa kalusugan. Ama, itinataas po namin ang aming kalusugan. Kung may karamdaman sa aming katawan, ikaw ang aming dakilang manggagamot. Hipuin mo po ang bawat bahagi ng aming katawan na may sakit at hayaan mong dumaloy ang iyong kagalingan. Palakasin mo po ang aming resistensya, pagalingin mo ang aming mga sugat at alisin mo ang anumang sakit na nagpapahirap sa amin. Panginoon, bigyan mo rin kami ng disiplina upang maalagaan ang aming katawan bilang templo ng iyong banal na Espiritu. Panalangin para sa pinansya at trabaho. Panginoon, alam mo ang aming pangangailangan sa araw-araw. Ikaw ang aming tagapagbigay at tagapangalaga. Buksan mo po ang mga pintuan ng oportunidad para sa aming trabaho at negosyo.
Palawakin mo po ang aming kakayahan at karunungan upang maging mabuting katiwala ng bawat biyayang ipinagkakaloob mo. Kung kami man ay nahihirapan sa pananalapi, turuan mo kaming magtiwala at huwag mag-alala, sapagkat ikaw ang Diyos na nagbibigay ng mana sa disyerto at nagpapabuhos ng pagpapala mula sa langit. Panalangin para sa espiritual na buhay. Panginoon, higit sa lahat, nais naming ang aming puso ay laging nakatugon sa iyo. Ibalik mo po ang aming pananabik sa panalangin, sa pagbabasa ng iyong salita, at sa pakikinig sa iyong tinig. Alisin mo po ang anumang hadlang na pumipigil sa aming paglago sa pananampalataya. Bigyan mo po kami ng mas malalim na pagkaunawa sa iyong mga plano at layunin sa aming buhay. Hayaan mong ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan at katapatan. Panginoon, kahit hindi pa namin nakikita ang lahat ng kasagutan, nagpapasalamat na kami ngayon. Salamat po sa restoration na ginagawa mo sa aming buhay. Salamat sa mga pintuan na bubuksan mo, sa mga sugat na pagagalingin mo, at sa bagong simula na ibibigay mo. Salamat dahil ang aming kwento ay magiging patotoo ng iyong kabutihan. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na kailanman ay hindi nagbabago. Panginoon, aming Ama, kami ay tatayo sa iyong mga pangako. Kami ay magtitiwala sa iyo anuman ang aming nararanasan ngayon. Alam namin na ang restoration ay darating sa iyong tamang panahon at paraan, at ito ay higit pa sa aming nawala. Ikaw ang Diyos na hindi lang nag-aayos, kundi nagpapabago at nagpapabuti. Kaya't ngayon, aming ipinapahayag na kami ay buo, kami ay pinagpala, at kami ay gagamitin mo para sa iyong kaluwalhatian. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na siya lamang ang aming tagapagligtas at tagapag-restore. Amen at Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya. Lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.